guys, welcome po ulit sa Ron's PC Shop. Ngayon po may ipapakita ko sa inyong laptop na i-upgrade natin from HDD to SSD. So, ang naging dahilan nito kung bakit siya i-upgrade kasi sobrang bagal niya talaga. So, marami na akong mga laptop na na-upgrade from SSD to from HDD to SSD, ganun. And then, mga nasubukan nila na talagang bumibilis yung laptop nila. So, gusto ko itong i-vlog para naman maintindihan din ng mga karamihan yung about dun sa SSD at sa HDD. So, ngayon, may ipapakita ko sa inyo na dalawang uri ng storage device ng laptop. So, ito, yan. Ito yung tinatawag na HDD ng laptop. So, ang capacity nito is 500 gig. So, yan, Toshiba 500 gig. Ito yung mga default minsan sa mga older na laptop. Ang mga nakalagay is HDD. Ngayon, ito yung sample ko ng SSD. Ayan. 240 gig to. Ayan, 240 gig. Ito naman ngayon ang nagpapabilis sa laptop. Kasi, minsan sabi nila, upgrade lang yung RAM niyan, bibilis yan. Minsan, hindi yun totoo. Kasi, minsan, pag in-upgrade natin yung RAM ng laptop, same pa rin yung performance niya. Bakit? Kasi yung HDD, ganun pa rin yung nakakabit sa kanya. So, dapat, kung mag-upgrade tayo, try muna natin unahin yung SSD bago sa RAM. Kasi yung RAM kasi, matataas mo yung RAM niya. Pero yung performance na binibigay ng SSD, hindi mo mararamdaman. Kahit taasan mo yung gig ng RAM ng isang laptop, hindi mo pa rin siya mararamdaman na mabilis. So, yun. Kaya ito ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano rin mag-upgrade ng SSD sa laptop natin. Na, ayan. Ngayon, ito sa kliyente ko to, na bumili na rin sa akin ng isang set. Ngayon, inoperan ko siya ng i-upgrade yung laptop niya ng SSD. So, yun. Para naman malaman natin kung masasatisfy siya. Kasi yung nabili niyang PC sa amin, satisfied naman siya. So, mabilis talaga yung performance nung nabili niyang computer. So ngayon, eto, testingin niya ngayon yung SSD nandito naman sa laptop. So yun, marami na rin naman ako nagawa na ito na wala naman ako naging bad feedback sa mga nagawa ko na ito. Kaya ngayon, papakita ko sa inyo kung paano mag-upgrade nito sa Lenovo na ito na laptop. Papakita ko na sa inyo. So yan guys, nandito tayo sa Lenovo. Natin yung Lenovo niya. Yan. Lenovo. Ito, medyo mahirap siya kasi babaklasin mo pang buo yan bago mo makuha yung pinaka HDD niya. But before pala that, papakita ko muna sa inyo kung gaano kabagal mag-loading ito. Patayin muna natin na boss. Ayan. So yan, papakita ko muna sa inyo na mabagal talaga siya mag-loading. So yan, nakita nyo medyo matagal pa rin siya mag-loading, di ba? Di pa natin siya ina-upgrade, stock pa lang yung kanyang yung HDD pa rin yung nakakabit dito. So nakita nyo, loading pa lang matagal na. Paano kung nag-online class tayo? Tapos, kailangan natin mabilis agad mag-respond yung laptop natin, desktop natin. So, hassle talaga to. Yung mga ganito mga pangyayari sa sasagsagan ngayon ng pandemic. So, yan nyo, ang tagal mag-loading, di ba guys? So, paano? Huwag na natin hintayin kasi mukhang abutin tayo ng santo-santo. Oh, so yun, nag-loading pala siya. Medyo matagal lang talaga. Yan, please waiting pa. May kita natin mamaya yung kaibahan ng pagbabago pag in-upgrade natin ng SSD. Ayun, medyo matagal pa rin talaga. Kailangan pang mag-wait. Si sir, ang ating client. Medyo matagal. So, yun, marami akong mga nababasa, mga nagtatanong sa akin about sa
bakit mabagal yung laptop. So itong vlog na to mapapakita sa inyo at malalaman nyo kung ano ba talaga yung mga dapat gawin para bumilis yung laptop natin. So ayan. So ayan, mabagal talaga, nakikita nyo naman. Welcome pa lang, kaya na mag-loading. So huwag na natin hintayin, patayin na natin siya. Ayan, so ngayon, i-upgrade na natin siya kasi di ba nakita natin sobrang bagal, talaga nakaka-widget, matagal mag-loading. Ngayon, ang unang-una natin gagawin is tanggalin lahat ng tornilyo. Ayan. So yan, natanggal natin lahat ng tornilyo. Tanggalin natin to. Yung CD-ROM. Kasi check natin kung may mga tornilyo rin dito. So wala naman. Ngayon, try natin siya i-click para matanggal. So pag gaganito, gagantuhin ko muna yan. Yan. Pasubukan kong tanggalin sa gilid. Ayan, guys, ayan dito. Ayan, umangat na siya guys. Huwag yung gagamitan ng screw kasi magagasgas. Mas yung kamay lang natin. Pwede din kayo gumamit ng pero mas okay sa akin yung kuko eh. Ayan mas tatanggal ko siya ng maayos. So ayan guys. Ayan na po ang ating laman ng laptop. So far, malinis naman yung kanyang laptop. Pwede pa siya mag-upgrade na RAM dito. Ito, sa mga hindi ito RAM po yan, RAM slot po yan. Pag tinanggal mo yan, may salpakan siya ng RAM. Ang nagtataka lang ako dito, maliit yung cooling system niya. Ito, halos wala na niya walang fan. Kasi yan guys, ito yung HDD niya. Diyan unang nakalagay yung OS pag binili mo, pag brand new. So ito din yung bumabagal. Talagang ina-upgrade to para bumilis. Ayan. Medyo malinis pa. Wala namang ganun dumi yung laptop. So ganun lang naman pagbabaklas ng laptop. Ito tatanggalin lang natin to ngayon. Pag natanggal natin yan, papalit na natin yung SSD. So pakita ko na sa inyo. So sa pagtatanggal, tingnan natin kung may tornilyo. So wala, nakadikit lang. So pwede mo na siya hugutin. Ganun lang. Ngayon, pag natanggal mo na siya, unbox na natin tong SSD natin. Unbox ko na siya. Yan. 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 Ito yung SSD natin. So ayan, SSD. So ayan, it's 240 gig Ipapalit lang natin siya dito. So tingnan natin kung mayroong tornilyo. So walang tornilyo, tanggalin lang natin yan. Ayan guys, tanggalin lang natin yan. Tingnan natin kung may tornilyo. Wala naman tornilyo. So yan, itanggal lang talaga ito. O kaya nakadikit, o hindi, nakaano lang, ganun lang. Ngayon, ipapalit natin siya. Ayan. So swak na swak yan syempre, kasi magkakapareho lang naman ng sukat yan. Ayan, swak na swak. Ngayon, kakabit na natin siya. Ayan. Nakita nyo, kinakabit na natin. Ayan. Ano na siya, sumalpak na siya. Siyempre, di ba nakabukas naman yan. Linisin na rin natin yung may alikabok. Tanggalin natin yung alikabok dito. Para naman
Nabuksan naman na siya. Matanggal natin yung ibalik ko. Yan. Tanggalan natin yung ibalik ko. So yan. Meron pa konti. Ngayon, ibabalik na natin siya. Kasi tapos na natin siyang isalpak yung SSD. Balik na natin guys. Tapos balik na rin natin tong CD-ROM. Balik natin CD-ROM. Yan. Pagkatapos yung mga tornilyo, balik na natin. Nabalik na natin, no? Na pagkatapos nun, saksak natin yan yung charger para pagka pinormat natin, hindi siya malolobat. So, testingin natin ngayon, i-reformat na kasi wala tong laman. So, i-reformat na natin siya. So, yung iba, no, maraming nagtatanong, pag in-upgrade ng SSD, nawawala ba yung files? So, hindi po mawawala yung files nyo, mga guys, ha? Kasi yung files, nandito pa rin sa HDD. Ayan, tinanggal lang naman natin siya. Pinalitan lang natin siya ng SSD. Pero ngayon, nandito pa rin siya. So, hindi siya nag-boot. Bilisan nyo natin. Hindi nawala yung ating laman. Nandito pa rin siya. Ayan, nandito pa rin siya sa ating HDD. Yung iba ginagawa na tong external, tulad nung ginawa ko nung ako'y nag-upgrade. Bumili ako ng ganito sa Lazada, guys. Oh. Ayan. Parang external na rin yung titingin sa kanya. Ayan, oh, guys. Oh. Pag ginano mo siya, ito yung HDD, oh. Pwede mo siyang isalpak doon. Magiging storage device siya. So, ayan, guys. Ganun po yung ginawa ko nung ako'y nag-upgrade. Ngayon, i-reformat na natin siya. Kasi walang laman yung SSD kasi brand new. Ngayon pa lang natin siya lalagyan ng laman. I-reformat natin siya ng Windows 10 Pro. Di tayo gumagamit ng mga Windows 10 Lite, mga guys, no? Kasi hindi siya advisable, eh. Yung mga Windows 10 Lite, mas okay pa rin yung full na Windows 10 ang gamitin kasi mas less siya, less sa hassle. Minsan kasi may mga bug yung So wait na lang natin siya. So ayan, bitaw na. Next lang natin, and custom. So ayan, lumitaw na yung 240 gig. Oh. Guys, lumitaw na yung 240 gig niya. Ayan. 240 gig SSD. Ngayon, new lang yan. Apply. Hintayin lang natin mag-loading. So, yan. Next lang, mga guys. Ayun na, mag-reformat na yan. So ayan guys, tapos na natin siya i-reformat, install yung kanyang mga drivers na connect na sa internet. So ngayon, iti-testing natin ngayon yung kanyang booting system kung mabilis na talaga.
So ayan, on na natin siya. Nakita natin yung pagkakaiba nung kanina tsaka sa ngayon. So ayan, nakita naman natin ngayon. Diba guys, naglo-loading siya agad. Ayan o. Di kagaya kanina, nag-wait pa tayo ng matagal. Ngayon, saglit lang siya mag-boot dahil yan sa SSD. Ayun yung kakayahan niya. Pabilisin yung booting system. And then, yung mga software niya, syempre, bibilis din siya. So, nakita niyo, di ba, ang bilis na. Kahit naka Windows 10 na siya, madali na siyang, gumagana din yung webcam. So, ayan. Hello, guys. So, papunta na yung may-ari nito. So, mamaya papatesting natin sa kanya kung okay na sa kanya yung ating pagkakagawa. Ngayon, testing natin kung i-restart natin siya. Pati yung shutting down niya mabilis. Restart. Ayan, restart. So, nag-restart agad, di ba? So, ganyan siya kabilis ngayon. Ayan. Ganyan siya kabilis. Guys, nandito na si Boss. Si Boss, testingin mo na yung laptop mo, Boss. Yung in-upgrade natin kanina. Yan. 'Di ba nung nakita natin, mabagal talaga siya mag-loading. So ngayon, tingnan mo, 'di ba? Bilis, Boss, na. Boss, testing mo muna kung ano na. Yan, pwede mo i-testing sa internet, bossing. Mabilis na siya mag-respond time. So ayan. Maraming pinagbago. Kaya nga lang, yung files mo, yun na lang, bilang mo na lang ng ano, para makuha mo yung files. Paano ako, ano? So ayan guys, sana may natutunan kayo about doon sa ating SSD upgrade, and then kung ano yung mga nagagawa niya at kung bakit mahalaga na i-SSD natin yung laptop. Kasi alam naman natin na ngayon yung Windows 10 talagang matagal siya mag-boot pag HDD. So ayan, pinakitaan ko kayo kung paano i-upgrade yung laptop and then pag-i-install ng OS. So mga driver niya, nakita nyo naman yung pagkakaiba, di ba? Yung una, mabagal talaga mag-loading kasi yun yung stock niya, yung HDD. And then after nun, nung na-upgrade natin siya, super, parang bumili ka ng bagong laptop. Ganun yung kanyang performance sa ngayon. Kaya kung gusto nyo i-upgrade yung laptop nyo, kindly PM us at the Ron's PC Shop page. And then, pabilisin natin yung laptop nyo para naman magamit ng maayos sa online class, sa work from home. And then, yung mga old laptop, pwede pa yan. Mapapabilis pa natin yan. Mga simpleng upgrades lang yan, mga guys. So, yun. Sana natutunan nyo yung pag-upgrade tsaka kung ano yung ginagawa doon. At tapos, malaman nyo rin kung ano yung kainaman ng naka-SSD na yung laptop natin. Hindi na siya hirap na hirap mag-loading. Ayan. Kasi di ba pagka yung HDD inaabot pa ng hours. Inaabot pa ng 2 oras, 3 oras, bago mag-shutdown, bago magbukas. Ibig sabihin kasi nun, yung HDD natin is bumabagal na siya. Kahit i-reformat yan, darating din yung panahon, babagal din siya. Siyempre, yan inaasahan, OS kasi yan ng Windows 10, talagang mas siya, prone siya sa ganitong mabagal talaga mag-loading. So yun lamang mga guys, no. Thank you po sa lahat at welcome po ulit sa Ron's PC Shop. Kung may mga katanungan po kayo about sa SSD upgrade, RAM upgrade, kindly PM us lang. May handa kami sumagot sa mga tanong niyo mga guys. Hindi lang 'to ginagawa sa laptop, pati sa desktop pwede rin tong gawin. SSD upgrade. So ayan.
Thank you so much at mabuhay kayong lahat.